This is your front row seat to everything about sports. Sports-minded, Luzon. This is your front row seat to everything about sports. Sports-minded, Luzon. Inspiring stories ng mga atletang Pinoy na kukurot sa inyong mga puso. Unfiltered moments kasama ang mga sports legends at ang mga secrets to win from the biggest sports coaches. Welcome to Sports-minded. This is your front row seat to everything about sports. Real-life conversations, uplifting stories, and breathtaking adventures on and off the court. Sports-minded, Luzon! Well, magandang araw, Tarlac, at sa lahat ng nakikinig at syempre nanonood. What a nice day today. Welcome to the newest TV program of Radyopilipino, ang Sports-minded Luzon. Ito ang inyong bagong destinasyon para sa lahat ng kwento mula sa mundo ng sports. I'm your host, DJ Rico. Samahan niyo ako sa isang oras na usapan sa mga pangyayari sa mundo ng sports. Kaya naman, relax ka lang dyan at kavid lang at sabay-sabay nating kilalanin ang ating guest. But before that, syempre, napapakinggan at napapanood po tayo sa lahat ng social media ng Radyo Pilipino, DCTC 828 kHz, 96.11 FM Tarlac, RTV Tarlac Channel 26 at sa buong network ng Radyo Pilipino AM stations sa Luzon. I'm quite excited about our next athlete na i-interviewin naman natin sa ating programang Sports-minded Luzon dahil matitinding ating usapan at bigatin ang ating mga pag-uusapan. At ngayon, narito ang ating One for the Books. Here's One for the Books. One for the Books. One for the Books. Alam mo ba na ang powerlifting ay isang strength sport na binubuo ng tatlong pangunahing lifts, squat, bench press, at deadlift. Bawat isa sa mga lifts na ito ay sinusukat base sa kanilang maximum weight na kayang buhatin ng athlete in one attempt. Sa bawat kompetisyon, ang mga athletes ay may tatlong chances para sa bawat lift na kanilang gagawin and the highest weight they registered will be their official score. Sa powerlifting, strength is not the only important thing, but also the right technique and form para maiwasan ng injury at makuha ang best results. Sa Pilipinas, patuloy na lumalago ang interes sa powerlifting at marami ng Pinoy ang sumasali sa mga local and international competitions. Dala ang bandila ng bansa at ipinapakita ang galing ng mga Pilipino sa larangan ng strength sports. He sets a new national record in bench press under 93 junior and novice, 2 times gold medalist, and 2 times best lifter during the 2022 National Classic Bench Press Championship. Under 105 junior gold medalist during the National Equipped Championships, gold medalist in the Cebu 2023 Luzon Open Development and National Inter-School Raw Powerlifting Championship under 105 kg College Division. Set a new Asian record as he dominated in the Asian Equipped Powerlifting Championship Cup, Asian University Cup 2024 in Hong Kong. Ranked first in the bench press, squat, and second in deadlift at 105 kg category. Gold medalist in squat match record, gold medalist in bench press, AUC record, and silver medalist in deadlift during the Austria's Asian University Cup. He also played first in the 105 kg category after a total of 683 kg. Also, he holds the country's college record for squats of 262.5 kg. Makakasama natin ngayong araw si Andrey Austria. Magbabalik ang Sports-minded Luzon.
Kabahagi mo, radyo ng Pilipino. Nasaan ka man sa Pilipinas, nasaan ka man sa mundo, kung ikaw ay Pilipino, ito ang radyo mo. Radyo ng Pilipino. Mga balitang mahalaga sa syudad man o probinsya, aming tututukan. Walang mintis, walang kulang. Umaga, hapon at gabi, impormasyon sa iyo'y ihahatid kabahagi. Kung ikaw ay Pilipino, ito ang radyo mo. RPMG. Radio Pilipino Media Group. Kabahagi mo, radyo ng Pilipino. Radyo ng Pilipino. Kabahagi mo, radyo ng Pilipino. Nasaan ka man sa Pilipinas, nasaan ka man sa mundo, kung ikaw ay Pilipino, ito ang radyo mo. Radyo ng Pilipino. Mga balitang mahalaga sa syudad man o probinsya, aming tututukan. Walang mintis, walang kulang. Umaga, hapon at gabi, impormasyon sa iyo'y ihahatid kabahagi. Kung ikaw ay Pilipino, ito ang radyo mo. RPMG. Radio Pilipino Media Group. Kabahagi mo, radyo ng Pilipino. Radyo ng Pilipino. Kabahagi mo, radyo ng Pilipino. Nasaan ka man sa Pilipinas, nasaan ka man sa mundo, kung ikaw ay Pilipino, ito ang radyo mo. Radyo ng Pilipino. Mga balitang mahalaga sa syudad man o probinsya, aming tututukan. Walang mintis, walang kulang. Umaga, hapon at gabi, impormasyon sa iyo'y ihahatid kabahagi. Kung ikaw ay Pilipino, ito ang radyo mo. RPMG. Radio Pilipino Media Group. Kabahagi mo, radyo ng Pilipino. Radyo ng Pilipino. Kabahagi mo, radyo ng Pilipino. Nasaan ka man sa Pilipinas, nasaan ka man sa mundo, kung ikaw ay Pilipino, ito ang radyo mo. Radyo ng Pilipino. Mga balitang mahalaga sa syudad man o probinsya, aming tututukan. Walang mintis, walang kulang. Umaga, hapon at gabi, impormasyon sa iyo'y ihahatid kabahagi. Kung ikaw ay Pilipino, ito ang radyo mo. RPMG. Radio Pilipino Media Group. Kabahagi mo, radyo ng Pilipino. Radyo ng Pilipino. Kabahagi mo, radyo ng Pilipino. Nasaan ka man sa Pilipinas, nasaan ka man sa mundo, kung ikaw ay Pilipino, ito ang radyo mo. Radyo ng Pilipino. Mga balitang mahalaga sa syudad man o probinsya, aming tututukan. Walang mintis, walang kulang. Umaga, hapon at gabi, impormasyon sa iyo'y ihahatid kabahagi. Kung ikaw ay Pilipino, ito ang radyo mo. RPMG. Radio Pilipino Media Group. Kabahagi mo, radyo ng Pilipino. Radyo ng Pilipino. Kabahagi mo, radyo ng Pilipino. Nasaan ka man sa Pilipinas, nasaan ka man sa mundo, kung ikaw ay Pilipino, ito ang radyo mo. Radyo ng Pilipino. Mga balitang mahalaga sa syudad man o probinsya, aming tututukan. Walang mintis, walang kulang. Umaga, hapon at gabi, impormasyon sa iyo'y ihahatid kabahagi. Kung ikaw ay Pilipino, ito ang radyo mo. RPMG. Radio Pilipino Media Group. Kabahagi mo, radyo ng Pilipino. Radyo ng Pilipino. Welcome back to Sports Minded Luzon. And of course, I'm quite excited about our next athlete because it's more about lifting, it's more about being powerful when it comes to your strength. Aba, hindi natin patatagalin. Please welcome Ken Andrey Austria. Ken, bumati ka muna sa ating mga viewers and listeners. Magandang araw po sa inyong lahat, lalo na sa mga tagapakinig po ng Sports Minded Luzon. Alright, Ken. Nakaka-excite itong ini-interview natin dahil ako mismo kumbaga, meron akong idea when it comes sa strength training pero hindi pa ganun ka-equip unless na makikita mo talaga si Ken in person. Well, Ken, kwentuhan mo naman kami kung paano ka napasok sa ganitong klase ng sports. Ang powerlifting. Oh, yeah. Sa specific po, powerlifting. Yeah, powerlifting. So,
paano ka napunta sa ganitong klase ng sport? Nung bata pa kasi ako, I was an active child. Kasi I have a cousin po na naglalaro din ng sport. Ano po siya? Martial artist. Yun. Then, Anong klaseng martial arts yung pinapractice niya way back? Mga karate, taekwondo, gano'n? Aikido, karate, jiu-jitsu. Okay. Yun. Okay. Then, nung bata ako, parang ini-influence niya ako na sinasama niya ako sa training, para tumakbo sa labas, ganyan. Mag-push up sa bahay, ganyan. So, from that, nadala ko yun. Parang hanggang pagtanda ko, parang nasa puso ko yung physical training. Physical training, oo. Then, favorite ko yung mga PE class na PE class. may mga physical fitness activities. Yan. And then actually yung powerlifting hindi ko siya talagang unang sport. So Ano yung pinaka-base na sport mo kumbaga? Saan ka nag-start na klase ng sport? Nag-start ako sa basketball. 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 Typically gano'n naman talaga Pagdating sa mga Filipinos, lalo na sa mga kalalakihan ho natin, sa school, number one, isa sa mga physical education ang ino-offer ng school is basketball. Right. Okay, go ahead, Ken. Ayun, then from that, I was nakuha ko sa varsity team ng namin, high school. If you don't mind, anong school ka noon way back? Sa high school. Ecumenical Christian Ecumenical, College. alright. Yun, and then from that, yun lang yung sport ko, basketball and occasionally chess. Yan. Mind games, ha? Mind games. Okay. Then, yun, nag-start po ako mag-transition to powerlifting nung nag-pandemic. Okay. Kasi kinukuha po ako noon ng Tarlac Christian College for parang sa team nila. So powerlifting. Sa basketball. Sa basketball, okay. So sila po kasi parang second most malakas na team dito sa Tarlac. So parang dun pa lang nag-i-start yung career ko sa basketball. And then all of a sudden nag-pandemic. So lahat ng shutdown lahat ng trainings, lahat ng preparations para sa ganito ganyan, nawala lahat. Bawal. Nawala lahat. Hindi pwede. Alright. So you started specifically when it comes to powerlifting 2019 kasi doon nag-start ang pandemic. Alright. Opo. So 2019, medyo matagal-tagal na rin yan. Nasa 5 years ka na rin nagpa-practice ng powerlifting. Alright, so ito yung ating susunod na tanong, Ken. Kasi marami sa ating mga viewers, the same time yung mga listeners natin over radio, sa ating programang Sports Minded Luzon. Ano kaya yung pagkakaiba ng powerlifting at saka weightlifting? Kasi marami tayo nakikita. Marami naglalaro sa gym. Pwede ba sila maging powerlifter? Matatawag ba natin silang powerlifter or powerlifting na sports? O nasa weightlifting lang sila? Anong masasabi mo ang differences nila? So ang difference po kasi ng powerlifting and weightlifting is sa discipline. So they have different discipline. Whereas weightlifting, meron tayong dalawang discipline which is yung snatch and clean and jerk. So I think ito yung pinaka-familiar dahil nakita natin kung paano naglaro si Heidelin, no? Kasi ito yung sport niya. Si Heidelin. So, yung sport niya is weightlifting. So, yung snatch and clean and jerk, these movements are overhead. Pag sinabing overhead, yung barbell. This is your front row seat to everything about sports. Sports Minded, Luzon. This is your front row seat to everything about sports. Sports Minded, Luzon. Correct me if I'm wrong. Pag sinabi nating mga squat, yung mga variety or variations na squat, simply squat talaga siya. May sinasabi kasi sila na yung kusok, if I'm not right, or kung di man yung Romanian squat o simpleng squat lang talaga siya na full squat. Simple squat. Simple squat lang siya. Alright, so ayan. Pagdating naman ho dun sa ating sinabi natin kanina, yung bench press. Ayan. Matanong ko lang, bakit do you have really to arch your back pag nagbe-bench press? Yun na nakikita natin sa mga nagbe-bench press. Pag nasa gym tayo,
sabi ko, or nanonood ako mismo, bakit kailangan i-lift yung back? O i-arc yung back? Baka gusto mong sabihin sa ating mga viewers at listeners. Yes. So, para may idea yung ating mga nanonood. yung mga lifters, in-arc nila yung back nila. This is actually a technique. Technique? Called arching of the back. So, ginagawa nila to para mas tense sila. So, mas tense yung body nila para mas prepared na mag-handle ng weight. I-adapt yung weight, yung bigat, no? So, it really helps para ma-push mo talaga yung barbell na hawak mo. So, parang it helps with the bracing of your core. Alright. Thank you so much. And of course, Ken, ano yung pinaka-memorable thing throughout your powerlifting career? Bakit ito naging memorable sa'yo? Ano yung memorable na bagay sa'yo pagdating sa powerlifting? For me, yung pinaka naging memorable is yung last competition ko, which is yung sa Hong Kong. Right. Because this was my first international competition. At di biro-biro dahil Hong Kong siya. International talaga siya. Tell us something about your international competition. So, kaya siya naging memorable because when I first competed way back in, I think that was May 22, 2022. That was my first competition. And may mga nakita ko doon na kasama ko naglaro, which mga Philippine team. Philippine team din. Then ako, syempre, nagsimula pa lang. Nakikita ko sila the way na maglaro, ganyan, parang nakita ko, na-inspire ako. So, si Ate Joyce Reboton, yan. Nakita ko siya noon. Siya yung unang nakita kong Philippine athlete na powerlifter. So, kaya naging memorable yung last na competition kasi nung una parang nakikita ko lang siya ganyan. Tapos pinapanood ko lang siya sa live habang nagko-compete siya sa ibang bansa. Pero nung last na competition ko, kasama mo talaga kasama siya. Na kami. Oo. Yun talagang kumbaga nakaka-inspire din dahil kasama mo yung pinapanood mo lang bigla nandun na siya. Anyway, thank you so much, Ken. Sino yung inspirasyon mo at idolo mo sa powerlifting? At alam mo na, paano kanila na-influensyan pagdating sa powerlifting? Yung inspirasyon ko siguro yung friend ko na si Wesley Arila. Kasi siya yung nagano sa akin umugot sa akin na itry yung sport. So, kumbaga from the scratch, wala akong idea sa sport na to. Kumbaga siya yung nagturo sa akin, yung fundamentals ng sport, kung paano ba ito laruin, ganyan. Then from that, syempre, nagustuhan mo na rin nagustuhan siya. ko. Parang nahanap ko yung yung sport ko talaga. Yung passion mo pagdating dun sa sport na yun, ang powerlifting. Alright. So, there's a big difference pagdating mo sa dati mong base, kumbaga basketball. Bigla, naging powerlifter. Anyway, thank you so much. Well, Ken, how does it feel kapag nakakapag-uwi ka ng medalya para sa ating mga kababayan at syempre dito sa mga kababayan dito sa Tarlac province? Of course, sobrang saya. Dahil yung medal na yun, hindi lang siya basta medal kundi lahat ng medal na iuuwi ko, it represents the struggles na na-conquer mo. So each medal may meaning, may halaga. Na hindi lang siya simpleng medal lang yan. Very memorable at the same time, nandun yung honor mo as an athlete to representing our country and your province itself. Tama ba, Ken? Tama. Alright, thank you so much. Alright, Ken, ito yung ating susunod na tanong. At syempre, ano ang pinakamalaking hamon na naranasan mo bilang powerlifting athlete? At paano mo ito nalampasan? At syempre, sa lahat ng mga atleta din naman, may mga kanya-kanya mga challenges. How about you as a powerlifter? Ano yung isa sa mga pinaka-challenging na naranasan mo na? Of course, sa entire career ko sa powerlifting, it will be the injuries, no? Hindi natin maiwasan yan, no? Yun yung I've experienced injuries and naset ba ako kasi may times na hindi ako nakapag-train for the whole month dahil na-injured, ganyan. And sa time din, sa time management kasi hindi lang naman puro sport yung ginagawa mo kasi of course, may responsibility. You have life to live, kumbaga. So the scheduling, tapos sabi mo nga pag nagkaroon ka ng injury, it's a big setback, di ba? Yan. So kahit sino naman siguro sa mga athletes natin, pag nagkakaroon ng injury,
it's a big setback. So, malaking challenge talaga on how to overcome that pagdating ng araw. Alright, thank you so much. Well, so, pagdating ho sa mga challenges, the pressure sometimes, naiisip din natin yan. How do you handle the mental pressure? Mga expectations ng ibang tao. Uy, nalaban yung kababayan natin. Uy, galingan mo naman ha. O kaya may magme-message sa'yo. Uy, nandito lang kami. Alam mo yon, sa mga simpleng inspiration, sometimes may pressure din yon pagdating sa'yo. So, paano mo ina-handle yung mga ganun, Ken? Of course, di talaga maiwasan yun, lalo na pag-athlete ka. So, syempre, ayaw mo, sa sarili mo, ayaw mo mag-fail, di ba? Kasi, kumbaga human nature. So, ako, I always remember why I've started, no? Sa sport, no? So, kumbaga, naka-angkla ako sa, sa reason ko bakit ako nagsimula. Which is, kaya ako nag-powerlifting, because this is my, parang therapy, ganun. And, kumbaga, dito ko nilalabas or china-channel yung The energy. Yung energy. Kumbaga, yung energy mo, doon mo china-channel. Alright. And I think most athletes ganyan talaga. If they do have this passion, they have to channel it on other things. Specifically sa training nila. Sa training ninyo as a powerlifter. Alright. Sa mga pagdating naman sa inspiration, hindi mawawala yan eh. Kahit sino naman. Sa mga athletes natin na sumali sa Paris Olympics, they were interviewed and they said that they have this inspiration. How about you? Hindi ka exempted dito sa tanong na to. Is there any coach or an athlete that you look up as your role model, an inspiration, at bakit sila? Of course, it would be Heidelin Diaz. Heidelin Diaz. Diaz. Nakikita kong inspiration. Kasi she took a lot of years, I think decades, bago niya nakamit yung gold medal sa Paris. So, since teenager siya, talagang nandun na siya, nagtitraining na. Then yung lahat ng setbacks, hindi siya nagpa-stop doon. She did not give up, kumbaga. She keeps on going. And I do believe na ganun ka rin. At lahat ng mga atleta, ganun talaga. Alright, thank you so much, Ken. O ito, matanong natin, anong strength ang, alam mo na, naniniwala ka na meron sa'yo that makes you a great athlete? Is it muscles? Is it mentally? Physically? O anong yung mga great strength mo pagdating sa'yo, Ken? Me, personally, I think it will be my grit and determination. That's good. Kasi hindi lang basta pag sinabing malakas ka, hindi it won't get you far enough. So dapat meron ka talagang determination, no? And grit. Kunwari sa trainings mo na kahit ayaw mo na mag-training. Minsan dumarating tayo sa point na ganun magbe-break ka, kumbaga. Magbe-breakdown ka dahil sa hirap ng training. So, sabi mo nga, it's more on determination. So, that keeps you going. Right, Ken? Yes. Right. Thank you so much, Ken. Anyway, what is the biggest lesson you've learned as an athlete, Ken? It would be consistency and patience, no? So I think in any sport, this is the backbone of any kung gusto mong lumayo sa ng tumaas na level or maglaro sa mataas na playing field. Kasi and also hindi araw-araw laging Pasko. Kasi sa trainings mo, of course, there will be bad days. That's right. And ayun yung natutunan ko na you just have to be pragmatic and stoic, no? Sa any circumstance. Basta patuloy ka lang, you just have to be consistent. Kahit di na maganda yung result, you just continue. Be consistent, kumbaga. And it will bring a good result. Alright. Thank you so much, Ken. And of course, there you have it, ang ating mga katanungan regarding sa powerlifting. And it's quite inspiring pagdating ho sa ating guest because nakita ho natin at napakinggan ninyo yung kanyang mga achievements locally and internationally. We'll know more about Ken sa ating guest, sa ating Sports Mind Luzon sa pagbabalik sa ating Slam Book Questions. Magbabalik ang Sports Minded Luzon. RPMP.
Kabahagi mo, radyo ng Pilipino. Nasaan ka man sa Pilipinas, nasaan ka man sa mundo, kung ikaw ay Pilipino, ito ang radyo mo. Radyo ng Pilipino. Mga balitang mahalaga sa syudad man o probinsya, aming tututukan. Walang mintis, walang kulang. Umaga, hapon at gabi, impormasyon sa iyo'y ihahatid kabahagi. Kung ikaw ay Pilipino, ito ang radyo mo. RPMG. Radio Pilipino Media Group. Kabahagi mo. Radyo ng Pilipino. Radyo ng Pilipino. Kabahagi mo, radyo ng Pilipino. Nasaan ka man sa Pilipinas, nasaan ka man sa mundo, kung ikaw ay Pilipino, ito ang radyo mo. Radyo ng Pilipino. Mga balitang mahalaga sa syudad man o probinsya, aming tututukan. Walang mintis, walang kulang. Umaga, hapon at gabi, impormasyon sa iyo'y ihahatid kabahagi. Kung ikaw ay Pilipino, ito ang radyo mo. RPMG. Radio Pilipino Media Group. Kabahagi mo. Radyo ng Pilipino. Radyo ng Pilipino. Kabahagi mo, radyo ng Pilipino. Nasaan ka man sa Pilipinas, nasaan ka man sa mundo, kung ikaw ay Pilipino, ito ang radyo mo. Radyo ng Pilipino. Mga balitang mahalaga sa syudad man o probinsya, aming tututukan. Walang mintis, walang kulang. Umaga, hapon at gabi, impormasyon sa iyo'y ihahatid kabahagi. Kung ikaw ay Pilipino, ito ang radyo mo. RPMG. Radio Pilipino Media Group. Kabahagi mo. Radyo ng Pilipino. Radyo ng Pilipino. Welcome back to Sports Minded Luzon. And of course, ating slam book questions. We've got a couple of questions para sa ating guest for this week sa ating programa. It's powerlifting. At syempre, bigatin din ho yung ating mga katanungan para sa ating guest na si Ken. Ito yung mga katanungan natin sa ating mga listeners. Narito ang ating slam book. Slam Book. First question mula kay Rosel ng Barangay Kalumpang, Binangonan, Rizal. Where do you see yourself 5 years from now, Ken? I see myself 5 years from now competing in world level. No? International competition, Yes. no? Galing. So you're just how old are you? How young? 22. I'm 22 years of age. Batang-bata pa. So marami pa talaga ma-achieve si Ken pagdating sa powerlifting. Thank you so much, Ken. Para naman kay Anthony Lagasca mula ho sa Baay Lingayen. Sabi rito, how do you handle your diet? This is a big and interesting question. How do you handle your diet and nutrition, Ken? Ako personally, I don't actually Follow strict. do technical stuff na yung katulad sa ibang athletes na parang wini-weigh pa nila yung yung macronutrients like the carbs, the proteins, Ako kasi basta kung ano lang niluto ni nanay ko. Galing. Oo, yun ang masarap. Yun ang tama. Yun ang kakainin. Pero syempre more on protein, which is Right. important for building muscles and recovery. And also mga supplements yan. Supplements. We have the creatine. Creatine. And ashwagandha. And mga ganun na. And protein Protein shakes. Yeah. All right. How about yung carbs? Does it play a big role? Does it help in your routine as a powerlifter? Carbs. Good Yes, carbs. Let's say yes. good carbs. Yes, carbs is very important kasi that's your fuel. Fuel talaga So siya. kailangan mo yun para makapag-train ka ng maayos. Right. All right. So Basta kain lang ako. Kain lang ng kain. Ako kasi hindi ko tinitignan yung yung because you'll burn weight. it pagdating tama. sa lifting. Yes, tama. And I do tama. believe that when you lift weights, talagang maraming calories ang nababurn mo. Yes. Obviously talaga. Dahil kailangan mo talaga yan, lalo na sa ating mga muscles. Anyway, next question is from Darren. It says here, how do you continuously improve your lifting technique and avoid common mistakes? So, kaya ito, mapapansin nyo, yung mga powerlifters is laging may dalang tripod. Siguro, sa lahat ng nag-gym, aware sila. Because, to answer your question, kasi kaya nila binibidyoan to do analysis. So, dun mismo, dun sa kanilang ginagawa. Ginagawa. It is not, alam mo na, we have to post it on social media.
But you have to review mismo. Tama. I-review mo mismo yung ginagawa mo. Tama. Kasi pagdating sa powerlifting, sabi mo nga kanina, Ken, sa bench press o kaya sa deadlift, kailangan correct posture, tama yung timing to prevent injuries. So, meron na bang instances na ganun, Ken, na nagkamali ka at nagkaroon ka ng injury? Maraming beses na. Maraming beses Countless na. What's the worst type of injury that you have because of that mistake that you made? I think yung may times na muntikan ako mamatay. Oh, Kasi nag-train ako noon sa gym wala kang spotter. na walang tao. As in, kasi usually ako nagtatrain ako gabi. Mas tahimik, I no? think that mga 9 yun, tapos ako na lang mag-isa sa gym. Then nagbe-bench ako. Parang masyadong mabigat or something. Then, Binaba nagano mo. ako dun. Pumunta rito. Ayun, buti na lang na roll back Na-roll ko. back mo. Kasi kung sa leg, wala. Right. Wala ako ngayon. When it comes to deadlift, which, how heavy is deadlift that you're hitting? The kilogram, when it comes to kilograms sa deadlift? The heaviest ko, yung PR or personal record is 260. 260 kilos. That's too heavy. You don't hurt your back, right? There are times. There are times There are talaga. times. Hindi talaga maiwasan yun. Are you using this what we call belt? Yeah, yes. That's the What's the proper term for that one? lifting belt. Lifting belt to protect your lower back. Di ba? Tama. Alright, so that's good, Ken. Anyway, next question from Willard, aka Popoy. I don't know why did you call yourself as Popoy, but anyway, he's from Lucena City. He said, Kuya Andrey, sabi niya, ano po yung go-to methods for recovery after heavy lifting sessions? When it comes to any athlete, mga pa martial art, mga pa athletics, mga pa weightlifting, there are types of recovery na ginagawa ninyo. So, ano yung method na ginagawa mo para sa recovery mo? Ako, for personally, I don't like to complicate things. Ang ginagawa ko lang is sleep and kumain. Right. That's it. Kasi Rest and of course, nutrition is very important. yes. Diet. Right. Kasi yung iba parang kasi may market yun eh. Parang in-overcomplicate yung recovery, kung ano-anong gadget, kung ano-anong Oo na. food or something. Pero ang pinaka best way to recover is actually matulog. Matulog. So, Rest. lahat ng elite athletes, they sleep 8 hours. 8 I to 10 saw hours. some athletes as well doing this ice bath. Have you experienced doing Yes, ice bath? yes. Ice bath. Yun, I've done it. Na-try mo. I've done it. Na-try mo na. Does it help? When it I comes think to your recovery? it's more on placebo. Placebo lang siya Yes. para sa'yo. Pero placebo is good kung Yes. kaya mong Kung kaya mong Kasi napakalamig talaga nun pagdating sa ice bath, diba? Talagang lulublob ka dun sa puro yelo. But anyway, thank you so much, Ken. Eto naman, wala ako sa Quezon. Ayan, Quezon Province, si Patrick. What have been the biggest challenges you've faced in your powerlifting career? Ano yung pinakamatinding challenge pagdating sa powerlifting career mo? Sa akin yung funds. Funds? Funds. Paano mo i-handle, kumbaga? Yung biggest challenges is for me Mhm. is not sa training or sa sport, kundi yung funds. Like magko-compete ka internationally. Of course, ang laki ng gagastusin mo. So, Funds. Funds. Alright, right. Pagdating sa pondo talaga, Sa pondo. isa sa yan sa malaking issue. Yes, yes. Do you have any sponsors or coming from your pocket as well? Yes, malaking percent out of pocket. Kaya talagang, okay. kaya kung wala kang talaga, wala kang Wala kang funds pondo. or wala kang pondo, Mahirap. hindi ka makakapag-compete ng maayos. For example, you competed in Hong Kong. The other, was it, when was it, you said? That was May last 7, May 7. May 7. Kasama pa yung accommodation. Yes, Is it lahat. lahat sa'yo? Mostly. The mostly. tickets as well. Mostly. Alright. So, kahit sino namang atleta, pagdating ho dyan, even locally pa lang actually, kukompete sila from Tarlac going somewhere else in the Philippines, kailangan mo nang gumastos talaga. Yes. Yun. Anyway, thank you so much, Ken. Slam Book! Slam Book! Para naman kay Jared, sabi niya, paano mo napapanatili ang iyong disiplina, being consistent, and syempre in your training, especially during those tough days? Ako, I have parang philosophy Mhm. sa buhay.
So, may tinatawag akong the man in the cave. The man in the cave. Can Yes. you elaborate more about that saying? Mukhang mapapahaba yung usapan natin. The man in the cave. How about the man in the cave philosophy? I like to think of it as this, no. So ako, I have an enemy Alright. na nasa cave, 'di ba? The man in the cave. Mhm. Ngayon, yung man na yun is waiting for me. Then anytime makakaharap ko siya. Mhm. So, kung hindi ako nag-training, hindi ko ginawa to, hindi ko ginawa yan, parang nagpalamon ako sa laziness, hindi ako kumilos, matatalo niya ako. Mhm. Yun. Being unprepared. being unprepared. It's a big setback for you. Yes. Diba? Tama. Parang, yun din, parang iniisip ko, parang siya hyperbole or metaphor, na yung kalaban ko, they're working their best way to best improve. way. Lahat. Tapos ako, Easy lang. easy lang. Parang yun yung mindset ko na kung itong isang araw na to, kung hindi ako nag-training dito, there's a big chance na matalo niya ako. Parang ganun. It's a plus for him or her. Kasi you'll never know, and you don't know kung sino siya. And they said Tama to. that never underestimate your opponent. Always be prepared and always be on guard, sabi nga nila. Anyway, thanks so much. Wala naman ho kay Erica. Ano po yung may papayo mo para sa mga nagnanais na maging isang powerlifting athlete? Maraming mga nagpa-practice ngayon yan, Ken, na maging powerlifter. Ano yung mga advice kaya sa mga nag-a-aspire? Ang advice ko dyan is you need to start your foundation na solid, no? So you need to mas maganda kung makakakuha kayo ng coach. Pero there's a lot of free information. So like, do your research. Parang wag ka lang basta tatalon. So you need to do you need to do your research sa tamang ways ng paglifting technique and the fundamentals, the rudiments of the sport. And isa pang advice ko is start now. As early as you can, kumbaga, start now. And of course, before you can reach that certain level, you have to go back to the fundamentals first. If you know the fundamentals, you can prevent the injuries. And of course, mas maganda yung improvement as you go up to your level. And lastly, be patient. Yun. Be patient. Be patient. It's very important in any kind of sports, being patient. Anyway, thanks so much. At syempre, there you have it, yung ating mga tanong para ho kay Ken. And this one is really getting interesting. At mas kilalanin pa natin ang ating guest sa pagbabalik ng Sports Minded Luzon. Magbabalik ang Sports Minded Luzon. Kabahagi mo, radyo ng Pilipino. Nasaan ka man sa Pilipinas, nasaan ka man sa mundo, kung ikaw ay Pilipino, ito ang radyo mo. Radyo ng Pilipino. Mga balitang mahalaga sa syudad man o probinsya, aming tututukan. Walang mintis, walang kulang. Umaga, hapon at gabi, impormasyon sa iyo'y ihahatid, kabahagi. Kung ikaw ay Pilipino, ito ang radyo mo. RPMG. Radio Pilipino Media Group. Kabahagi mo. Radyo ng Pilipino. Radyo ng Pilipino. Kabahagi mo, radyo ng Pilipino. Nasaan ka man sa Pilipinas, nasaan ka man sa mundo, kung ikaw ay Pilipino, ito ang radyo mo. Radyo ng Pilipino. Mga balitang mahalaga sa syudad man o probinsya, aming tututukan. Walang mintis, walang kulang. Umaga, hapon at gabi, impormasyon sa iyo'y ihahatid, kabahagi. Kung ikaw ay Pilipino, ito ang radyo mo. RPMG. Radio Pilipino Media Group. Kabahagi mo. Radyo ng Pilipino. Radyo ng Pilipino. RPMG.
Kabahagi mo, radyo ng Pilipino. Nasaan ka man sa Pilipinas, nasaan ka man sa mundo, kung ikaw ay Pilipino, ito ang radyo mo. Radyo ng Pilipino. Mga balitang mahalaga sa syudad man o probinsya, aming tututukan. Walang mintis, walang kulang. Umaga, hapon at gabi, impormasyon sa iyo'y ihahatid, kabahagi. Kung ikaw ay Pilipino, ito ang radyo mo. RPMG. Radio Pilipino Media Group. Kabahagi mo. Radyo ng Pilipino. Radyo ng Pilipino. RPMG. Welcome back to Sports Minded Luzon. And of course, dito sa ating programa, ang Sports Minded Luzon, we do have the fast break question para kay Ken. Fast break. Alright, Ken, number 1 question. Guilty or not guilty? Tumakas sa mga magulang. Guilty. Alright, lights on or lights off, Ken? Pass. Pass. Okay, we're gonna take that answer from you. Braver or bolder, Ken? Braver. Alright, so ito naman. Hawak kamay o aakbay? Akbay. Akbay. Hindi naman kaya mabigitan sa braso mo, Ken. Ito, gagala ko o magte-training? Training. May tattoo o wala? Wala. Oy, malinis ha. Paboritong ginagawa after training, Ken? Kumain. O sige, ito naman. Maraming nag-aabang dito. Love or career? Napapost si Ken. Career. Okay, lalaban ka o atras? Lalaban. And of course, complete the sentence, Ken. I am Ken Andrey Austria and I am... A powerlifter. Right. And there you have it, ang ating fast break question para kay Ken. At syempre, nakaka-inspiring nga naman talaga yung mga achievements. At the same time, mga magugulat na mga questions na ganyan. And we learned a lot from Ken about powerlifting. And we had glimpse of being a powerlifter just like Ken. Okay. Ken, baka naman may gusto kang batiin o pasalamatan. Go ahead. Firstly, binabati ko yung yung magulang, yan. Si mama ko at si papa ko, mga kapatid ko, and also sa TSU Powerlifting, yan yung mga teammates ko, and si Coach Sandy, yan, the best coach. Alright. And, yan. And my friends, mga kaibigan ko. Alright, thank you so much, Ken. And we heard loads of techniques pagdating sa pagbubuhat, but keep in mind that if you want to be a powerlifter, just like Ken, you have to start from the very fundamentals, the very basic, to prevent those injuries that we discussed a while ago. Because specifically, pagdating sa powerlifting, joint movements, muscles, ligaments, and of course, mga cartilages are really quite affected when it comes to powerlifting. And those parts of yours will be really affected pag wala kang basic na nalalaman pagdating sa powerlifting. At syempre, strengthening techniques, yung diet plan, kasama ho yan sa mga nutrition at syempre yung discipline na sinasabi nga ni Ken kanina. Ang ating guest for this week sa ating programa, ang Sports Minded Luzon. Well, next week, ano kaya ang sports na ating tatalakayin at sino ang ating kikilalanin? Abangan yan sa susunod na episode ng ating Sports Minded Luzon. Before we end, I would like to thank our President, Ma'am Claudia Diaz-Coanco, and the whole Tarlac production and technical team. Salamat din sa ating guest, Ken, and of course, salamat din sa ating mga sponsors. See you again next Saturday sa DCTC 828 kHz, 96.1 FM Tarlac, RTV Tarlac, Channel 26, at sa buong network ng radyopilipino AM stations sa Luzon. Thank you for watching. Ako po si DJ Rico at ito ang Sports Minded Luzon.